sa isang oras na programa na Chikahang Pangkalusugan. Ako si Joanna. At ako si Maxine. At kami po ay makakasama niyo muli sa isang oras na chikahan every Wednesday at 11 a.m. hanggang 12 noon. Magsasama-sama po tayo upang pag-usapan ang ating kalusugan. Magkakaroon na naman po tayo ng mga talakayan ng iba't ibang sakit na maaring maiwasan, healthy tips, at iba pa. So, mayroon na tayong mga naka-line up na topics at may mga ini-invite din po tayo mga espesyalista upang magbigay ng kaalaman sa lahat ng ating mga tagapakinig. Kaya sana marami po kayong malaman at matutunan sa ating chikahan. Ayan, so na-miss nga talaga natin ang pagchichikahan natin dito tungkol sa kalusugan sa Radyo Veritas. Live din tayo sa Facebook page ng DOH Bicol CHD at sa YouTube channel ng DOH Bicol CHD. Kaya tumutok rin tayo dyan kung kayo ay nasa inyong mga smartphones or sa inyong mga computers. So siguro simulan na natin ang ating programa sa balitang vaccination at ang ating balitang DOH. Alright, so para sa ating balitang vaccination, updates lamang po sa ating sinasagawang COVID-19 vaccination sa ating rehiyon. As of March 9, 2022 at 6 a.m., mayroon na pong total na 3,522 na kababayan natin dito sa Bicol ang nabakunahan ng at least isang dose ng COVID-19 vaccine. So ito po ay 70.46% po ng ating 80% na target population. So ang target po natin is 4,999,073. Para naman po sa bawat probinsya, ang bilang na po ng nabakunahan sa Albay ay 849,000. Camarines Norte, umabot na po ng 334,000. Sa Camarines Sur po, ang nabakunahan na ay umabot ng 1,197,000. Sa Catanduanes naman po ay umabot na ng 176,000 ang nabakunahan. Sa probinsya ng Masbate ay nasa 459,000 na ang nabakunahan at sa probinsya naman ng Sorsogon ay nasa 505,000 na po ang nabakunahan. Para naman po sa ating bawat priority groups, sa ating mga workers po sa ating frontline health services, ang percentage po ng mga fully vaccinated, ito po yung mga nakatanggap na or nakakumpleto ng kanilang 2 dose ng COVID-19 vaccine o kaya naman po nabigyan sila ng 1 dose vaccine na Janssen vaccine ay nasa 176% na po. Mataas na po ang nabakunahan sa ating mga frontline health services pero marami po din po ang kailangan natin mabigyan ng booster shot sa ating mga kasamahan sa frontline. So yung ating mga kasamahan po ay hinihikayat po natin na mag-avail po nitong booster shot, especially po magkakaroon sa muli po tayo ng National Vaccination Days. For senior citizens naman po ay nasa 74% pa lamang po ang fully vaccinated. So para po ito pong vaccination natin ay mahalaga po para sa ating mga senior citizens kasi sila ay most vulnerable sa sakit na COVID-19. So kaya po hinihikayat po namin sila na magpabakuna po para po sila ay maprotektahan against severe and critical symptoms ng COVID-19. Same po with the persons with comorbidity. Ito po yung may mga iba pang sakit. Nasa 89% lang po yung fully vaccinated. Yan po yung ating updates para po sa ating per priority group as of March 9, 2022, 6 a.m. Para naman po sa iba pang balita, ito po ay connected pa rin po sa ating COVID-19 vaccination. So na-mention ko nga po na magkakaroon po tayo ng 4th round ng National Vaccination Days. So lahat po ng fully vaccinated ay ine-urge po or hinihikayat po namin na magpa-booster shots na po. So ngayon po, nagpe-prepare po ang DOH Bicol, pati na po ang ating mga lokal na gobyerno para po sa 4th round ng NVD na magsisimula po bukas, March 10, hanggang March 12, 2022, hanggang Sabado po. So according po sa National Vaccination Operation Centers, a total of 104 Bicolanos po ang tinatarget po natin na mabakunahan during po dito sa 3 araw na vaccination activity. So out of the target po na 104,000, 38,000 po na Bicolanos ay nais po natin mabigyan ng primary doses po. Ito po yung either 2 dose po ng ating mga 2 dose vaccines
o kaya naman po Janssen. Para naman po sa booster doses, ang ating pong target ay nasa 66,000. So yung mga unvaccinated individuals po and those na eligible na po for booster doses are strongly encouraged na makisabay po at magpabakuna na po sa ating National Vaccination Day. So likewise po, yung mga nakaschedule po sa kanilang second dose ay nais po naming imbitahan na mag-participate po sa ating vaccination activity. So yun lamang ang ating balitang vaccination and balitang DOH. Maxine? Ayan, so maliban nga sa ating isasagawa na National Vaccination Days Part 4 ngayong March 10 to 12, meron rin po tayong mga health events ngayong buwan ng March. Isa dyan ang Rabies Awareness Month. So sa loob po ng Rabies Awareness Month, meron po tayong isinasagawa na information campaign tungkol sa rabies prevention at control. Meron din po tayong sinasagawang free mass dog vaccination campaign sa buong bansa. Ang rabies po ay isa sa mga sakit na vaccine preventable pero halos more than 59,000 people die from this disease annually sa Pilipinas. Isa po itong public health problem dahil isa po ito sa most acutely fatal infection responsible for the deaths of at least 200 Filipinos each year. So nagkaroon nga tayo ng isang media dialogue kasama ang rabies program coordinator natin na si Ma'am Aida Ruby Jeremias kung saan sinabi niya na ang rabies po ay 100% fatal pag kayo ay na-infect pero ito rin po ay 100% preventable sa pamamagitan po ng vaccination. So according din sa World Health Organization, 99% of all rabies transmissions are from dogs. Isa rin po na health event na ating inoobserbahan ngayong buwan ng March, ang Colorectal Cancer Awareness Month. Ang colorectal cancer, isa po itong uri ng cancer na nagde-develop slowly over a period of many years. Isa po itong cancer kung saan uncontrolled ang cell growth sa inner lining ng colon or rectum. Commonly po, nagde-develop ito ng tumor or an abnormal tissue which can be benign or malignant or from a non-cancerous tumor. In the Philippines po, colorectal cancer ranks 4th among the cancer-related deaths sa mga Pinoy. So according sa Philippine Cancer Society, almost 75% of the individuals affected ng cancer na ito ay 50 years old and above, while only about 3% po na naapektuhan ng cancer na ito ay 14 years old and below. So, yun po ang ating mga health events ngayong buwan maliban sa ating National Vaccination Days Part 4. Alright, so sa DOH, mayroon din po tayong tinatawag na 7 priority areas for health promotion and let us share this po sa ating unang episode po ngayong araw. So kumbaga ito pong 7 priority areas for health promotion, ito po yung pinufocus natin or binibigyang pansin para po sa ating mga kababayan. So meron po tayong 7 priority areas for the next 10 years. So these were chosen po through a comprehensive process ng pag-analyze ng most important causes o dahilan ng mga disease, injury, or kamatayan among Filipinos, taking into account po yung ating policy mandates, pati na po yung ating local and international laws, at pagkonsulta din po sa ating NGOs, sa ating national government agencies, local government units, ang ating mga academe, CSO, NGOs, and international development partners, medical society, pati na rin po ang ating private sector at iba pa. So ito po will not only be working on the 7 priority areas alone. The reason po kung bakit natin kinonsulta ang iba't ibang sektor para po ang lahat ay may stake at role po sa ating health promotion. So we will aim to work together po with various sector para po magkaroon ng healthy Pilipinas possible. So ano nga po ba itong 7 priority areas po natin for health promotion? So una po dito ang diet at exercise. So nais po natin na ma-improve ang nutrition at ma-increase o mapataas ang physical activity ng bawat Pilipino. Ang ikalawa naman po ay environmental health. So tinatakal po natin dito ang impact ng or effect po ng environmental and climate po dito sa ating mga kalusugan. Ang ikatlo po nating 7 priority area ay immunization. So alam naman po nating lahat na marami na pong vaccine ang meron po tayo na napatunayan ng nakatulong sa pag-prevent po ng mga sakit or malala or severe na
forms po ng mga sakit. Ang ikaapat po natin na priority area ay substance abuse. So, preventing tobacco use, illicit drug use, and harmful alcohol use. So, alam naman din po natin ang epekto po nitong mga substance na to sa ating kalusugan. Yung ikalima po is ang mental health. So, hindi po natin ma-attain ang holistic health kung hindi po natin bibigyan pansin ang ating mental health. So, increasing psychosocial and mental well-being po ang ating nais through these 7 priority areas. Ang ika-6 po natin ay ang sexual and reproductive health. So, ipopromote po natin yung positive sexual and reproductive behavior para po maiwasan natin yung mga sakit na maaari po nating makuha dito. At yung last po natin na priority area ay violence and injury prevention. So, protecting communities from violence and injury. So, sa ating pong priority areas ay every month po ay mayroon po tayong hina-highlight. So, for the month of March po, ang hina-highlight po natin ay violence and injury prevention, particularly po on drowning or yung pagkalunod po. So, in data po, based po sa data, around 236,000 people lost their lives po sa pagkalunod in 2019. This is based po from the World Health Organization. So 60% po ng pagkalunod na or drowning deaths ay mula po sa mga tao na edad baba or sa edad 30 years old pababa. So over 90% po ng drowning occur po sa mga low and middle income countries na kasama po dito ang Pilipinas. So ngayong madali na po ang tag-init at magsa-summer na naman. So timely po ito sapagkat marami po ang magpupuntahan sa ating mga resort, dagat o ano pa man pong anyong tubig upang mag-swimming. So pero kahit hindi po summer ay napakahalaga po na malaman natin ang mga paraan upang maiwasan ang drowning o kaya pagkalunod. Una po, kailangan po nating matuto ng life-saving skills. So, kung maaari po, pati po ang mga bata ay turuan po natin ng basics po ng swimming, floating, moving through the water, o kaya po yung CPR po. Kung maaari po, may isa po sa atin na marunong po. Ikalawa po, fence it off. Maaari po tayong maglagay po ng mga isolation fences po o kaya pwede po nating takpan yung mga mga wells po natin o kaya yung lagyan po natin bakod kung meron po tayong pool, lalo na po kung tayo ay may mga bata pa po sa ating bahay. Ikatlo po ay make life jackets a must. Kahit po yung bata marunong naman lumangoy, mas maganda po meron po silang life jackets, especially po kung nasa gitna ng dagat o kaya po tayo ay barko. And lastly po, be on the lookout. Lagi po natin babantayan po ang ating mga anak, especially pag nasa malapit sila sa tubig, kahit po ito ay bathtubs o kaya po yung inflatable pool kasi maaari pong madulas sila na hindi natin mapapansin kung hindi po natin sila tinitingnan. So yun lamang, Max. Any more for the injury prevention? Ayan, so maliban nga dyan, meron rin tayong mga injury prevention related tips, lalo na kung may kasama or may experience na violence. So ang una nga natin, Ana, tip ay do no harm. Use social media responsibly. Be careful about what you post, share, and send online. So madalas po natin ito ibigay na advice sa ating mga tagapakinig dahil napaka-importante po ng ating napakalaki ng ating parte sa social media. If may na-experience din po kayo ng any type of violence or may kakilala kayo na nakaka-experience nito, maaari po tayong mag-seek ng help sa ating mga authorities tulad po sa ating mga kapulisan. At syempre, put safety first. Ito po ay ang ating mga nararanasan sa physical or sa outside world. Use the pedestrian lane when crossing the street. Pag kayo po ay nagmamaneho ng bike o kaya naman ng sasakyan, wear a helmet while biking and wear your seatbelt when in a vehicle. At syempre, ang napaka-basic na advice pag nagmamaneho ay ang don't drink and drive. Maliban dyan, meron pa tayong mga healthy habit challenges ngayong buwan ng March. Ang una dyan ay start it. Hydrate. Start your day by drinking a glass of water or fresh fruit juice if available. Dahil sabi mo nga, Joanna, na magsisimula na ang summer
Kaya importante ang pag-hydrate natin sa ating mga sarili para ang ating katawan ay healthy. Ang susunod naman ay do it, get your yearly scheduled vaccine shots. Ang susunod, try it. Add eggs into your breakfast menu for a sure dose of vitamin A for your immune system. Sa dami ba naman ng mga sakit na kumakalat sa ating mga sa environment, kailangan po natin ng isang strong na immune system para maiwasan ang sakit. Ang susunod ay switch it up. Drink fruit-infused water instead of soda to keep yourself hydrated. So alam naman natin na mahilig tayo sa mga malalamig na soft drinks. Pero syempre, ang sobra naman ito ay nakakasama sa ating katawan. Kaya pwede po natin ito bigyan ng isang alternatibo sa pamamagitan ng pag-inom ng fruit-infused water. Ang susunod naman ay track it. Write down when you and your family got your vaccines and note when you will need updating for boosters. Constantly check your notes to make sure you do not miss getting your booster shots. So tamang-tama po yan sa ating isasagawa nga ngayon na National Vaccination Days Part 4. Kung kayo po ay eligible sa inyong booster shots, huwag na po magpapahuli at isama na rin po ang inyong pamilya kung kailangan na rin po nila or eligible na rin po nila sa ating booster shots for COVID-19. At syempre, know it, call or visit the nearest health center to inquire more on how vaccines work and how you can avail these services for your family. So ayan po ang ating mga healthy habit challenges for the month of March. Pumunta na tayo sa ating susunod na segment dito sa ating programa, ang tama o mali. So ang ating Facebook page nga po na DOH Bicol CHD ay nakakatanggap ng iba't ibang uri ng mga messages at comments. Ang iba ay supportive, ang iba ay medyo hindi gaano ka-supportive at ang iba naman ay nagtatanong. So sa segment natin pong ito, ating i-address po ang mga katanungan or magre-react po tayo sa mga comments na ating natatanggap sa ating mga social media pages. So ang ating comment for today po ay mula sa ating followers sa Facebook page. Ang kanyang comment ay kahit kompleto na booster pa, ng positive pa rin sa COVID-19 ang alaga ko. So may mga nais po tayong ipa-remind sa ating mga tagapakinig na ang COVID-19 vaccine po ay nagpoprotekta sa atin laban sa severe symptoms ng COVID-19 na maaaring dumulot sa kamatayan. So hindi po ito 100% hindi po kayo magkaka-COVID-19, kundi iniiwasan po natin na ma-hospital tayo dahil sa COVID-19. Oo, dagdag pa dyan, Max. Lagi naman po natin itong sinasabi through our speakers, kahit na po si Yusik Bergere, na ito pong mga vaccines na ito ay napatunayan na po na nabigyan po tayo ng protection laban sa severe or critical cases ng COVID-19. Maari pa din po tayo magka-COVID, kaya po lahat po ay pinapaalala pa rin po na magsumunod po sa ating minimum public health standards tulad po ng pagsusuot ng mask o kaya naman po social distancing. Ito po ay makakatulong sa atin na maiwasan ang gastos na maaari nating magastos sa ating pagkaka-ospital dahil kung tayo po ay symptomatic po dahil sa COVID-19. So yun lamang po ang ating mga paunang chikahan sa ating first episode. So magbabalik po ang chikahang pangkalusugan upang pag-usapan naman po ang gagawing National Vaccination Days dito sa ating rehiyon. Magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Lagpas 3 buwan na ba ang iyong second dose? Sundan mo na ng booster dose. Pakinggan ang isang mensahe mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol sa pagpapabakuna. Gusto ko lang sabihin sa inyo, ang nasasabi ko sa mga kababayan natin ay makinig kayo kay Dr. Doke. Pagpa-booster dose na kayo para ang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19, lalo na sa mga variant nito tulad ng Omicron. Huwag kayong mangamba dahil ang ating bakuna ay pinag-aralang mabuti ng ating mga eksperto.
ito ay garantisadong di kalidad, ligtas, at higit sa lahat, epektibo. Makilahok sa gaganaping National Vaccination Days Part 4 at magpabakuna na ng inyong booster doses. Halina't makikisa sa pinalakas na bayanihan dahil ang Bicolanong bakunado, protektado. Salamat sa bakuna. Ang mga walang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayo maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from the Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung nakalipas na ang 3 buwan mula maging fully vaccinated, huwag nang magpapahuli. Makilahok na sa gaganaping National Vaccination Days Part 4. Magpapakuna na ng inyong booster dose para sa dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Halina't makiisa sa pinalakas na bayanihan. Alright, nakatutok pa rin po kayo sa ating Chikahang Pangkalusugan sa ating first episode. So ngayon po, pag-usapan na po natin ang National Vaccination Days na magsisimula po bukas hanggang March 12 po sa Sabado po. So bakit nga po tayo magkakaroon ng National Vaccination Days or Bayanihan Bakunahan 4? Ito po ay para po ma-build po natin ang gains po ng mga nauna po natin na bayanihan bakunahan para po mapataas po ang mga bilang ng mga vaccinated Filipinos. In our case po, para po mapataas ang bilang ng mga vaccinated Bicolanos upang po mas marami pa po tayo maprotektahan laban sa COVID-19. So ngayon po, may mga katanungan po rito na usually po tinatanong po sa atin. Ang unang-una po is, are vaccines safe and effective against COVID-19? Ito ba, ang mga bakuna ba ay mga ligtas or epektibo po laban sa COVID-19? Unang-una po, ito po ay safe. So out of the 60 million plus Filipino na nabakunahan na po, 99% po dito ay hindi po nag-report ng kahit anuman na side effects. Meron din po, there have also been 0 deaths po attributed po sa ating vaccines. So sa mga media forum po ni Yusek Vergere, may mga nagtanong po kung bakit, ano nga ba po ang dahilan kung bakit bumababa na ang cases natin sa Pilipinas. Ang sinabi niya po, vaccines really do work. Ang ating mga bakuna naman po ay effective po. So despite po yung higher number po ng cases natin or yung mataas na kaso natin na na-report during the Omicron peak po than the Delta peak, mayroon po tayong natala na lower number po or mas mababa po na bilang ng nagkaroon ng critical o kaya severe po na cases dahil po sa pinalakas po natin ng vaccination rollout dito sa ating bansa. So the proportion po ng severe and critical cases po ay bumaba po ng 36% during the Delta wave versus the 18% po na naganap po ng Omicron wave. So additionally po, most of the cases recorded po ay asymptomatic o kaya mayroon lamang po na mild to moderate symptoms tulad po ng fever, colds, coughs, and sore throat na maaari po naman i-treat natin sa ating mga bahay. The DOH also offers po telemedicine services po and a mental health app na maaari po natin ma-maximize para po sa kanilang quarantine, para sa ating quarantine or isolation po sa ating mga bahay. Ayan, so marami rin ang nagtatanong sa atin kung pwede na ba akong magpa-booster dose, kung how long are the intervals after getting the primary series of the COVID-19 vaccine. So ang adult population, ito po yung 18 years old and above, pwede na po silang makareceive ng kanilang booster dose at least 3 months after receiving their primary series of vaccines. Ito po yung kung kayo po ay nakakuha ng 2 doses ng AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinovac, or Sputnik na COVID-19 vaccines. After 3 months po ay pwede na kayong makakuha ng inyong booster doses. Para naman po sa mga nakatanggap ng single dose na vaccine na Janssen, after 2 months po ay pwede na po tayong
magpa-booster dose. Alright, ang isa pa pong katanungan na nare-receive po natin na madalas is hindi ba dapat na kumpletuhin muna or bakunahan muna ng gobyerno ang karamihan sa Pilipino bago magbigay ng mga booster shots? So ang Department of Health po ay patuloy pong nakikipag-coordinate po sa ating local government units sa ating mga rehiyon upang po masigurado na mayroon po tayong sapat na supply ng bakuna para sa lahat. Currently po, yung priority po natin ay matigil po yung pagkalat or pagkahawa-hawa sa COVID-19 para po sa mga densely populated urban cities. Ito po yung kung saan maraming tao at yung ating virus po ay mas madali pong kumalat. And pati na rin po sa mga lugar kung may nakita po tayo na pagtaas ng bilang ng hospitalization rates. Yung ating COVID-19 vaccines po ay working well po para ma-prevent ang severe illness, hospitalization, and death. However po, based na din po sa study ng ating public health experts may nakikita po na pagbawas or pag-reduce ng protection over time. Kaya especially among certain populations po, and dahil din po sa mga bagong mutation ng virus. Kaya kailangan pong magpa-booster ang mga naka-receive na po or nakakompleto po ng COVID-19 vaccine. So right now po ang ating ang importante po ay magkaroon tayo ng booster shots after at least 2 to 3 months po after ng primary series ng vaccines, especially if you are more vulnerable to the disease, especially po for our senior citizens, yung ating mga healthcare workers na mas exposed po sa sa COVID-19, and especially din po yung ating mga kababayan na mayroong iba pang sakit. At syempre dahil nga nag-a-announce tayo na meron tayong gaganapin na National Vaccination Days Part 4, may mga nagtatanong if kasama ba ang mga booster doses sa ibibigay na sa NVD4. So opo, kasama po ang mga booster doses na ibibigay sa National Vaccination Days Part 4. Sa ngayon po ay halos around 21 million adults are still due for their booster or additional doses dito sa Pilipinas. So ang booster doses po, nire-recommenda po namin, highly encourage po ang mga kasama sa priority group A1 o ito yung mga healthcare workers, ang mga nasa A2, mga senior citizens at mga nasa A5, ito yung nasa poor population na kumuha na po ng inyong booster doses para sa dagdag na protection laban sa COVID-19. Pinapaalala din po namin na hindi pa po eligible ang mga nasa edad 12 to 17 years old para sa booster or additional doses ng COVID-19 vaccine. So speaking of National Vaccination Days, alamin natin kung ano pa ang mga iibang detalye tungkol sa gaganapin na NVD4 ngayong March 10 to 12, 2022. So nabanggit nga natin kung sino ang maaaring magpabakuna sa darating na National Vaccination Days. So lahat po ng eligible population ay pwedeng magpabakuna ayon sa nakatakdang dosis. So ito po yung mga nasa edad 18 years old above na hindi pa nakakakuha o hindi pa kompleto ang 2 dosis. Pwede rin pong sumali sa National Vaccination Days ang mga batang may edad 12 to 17 taong gulang na hindi pa nakakakuha o hindi pa kompleto ang 2 doses ng COVID-19 vaccines. At ang mga may edad 18 years old nga po pataas ay pwede nang makakuha ng kanilang booster doses ngayon pong National Vaccination Days sa March 10 to 12. Yes, kanina na-mention ni Max kung pwede bang makakuha ng booster dose sa National Vaccination Day. So ulitin po natin, yes po. Pwede po magbibigay po ng booster dose sa National Vaccination Days po kung ikaw ay 18 years old pataas at nakakompleto na ng unang 2 dosis ng bakuna. So siguraduhin po muna na makuha ang booster dose sa tamang panahon. Para po sa mga mayroong unang 2 dose ng COVID-19 vaccines, ito po yung mga yung AstraZeneca, Gamaleya, or yung Sputnik, Moderna, Pfizer, Sinovac. Ito po yung mga 2-dose vaccine. Maaari po kayong mabigyan ng booster dose kung 3 buwan na po ang nakalipas matapos po yung inyong pangalawang dosis. So para naman po sa Johnson & Johnson or Janssen,
maaari pong 2 buwan matapos ang iyong unang dosis ay maaari na po kayong mabigyan ng booster dose. Ayan, so ngayon na alam na natin kung sino ang mga pwedeng pumunta sa or makilahok sa ating National Vaccination Days. Alamin natin kung ano ang mga kailangan dalhin para mabakunahan. Para po sa mga kukuha pa lang ng kanilang unang dose or ang first dose ng kanilang vaccine, kailangan po nila ng isang valid ID at ng medical certificate para sa mga buntis sa unang trimester, mga nasa edad 12 pataas na immunocompromised. So valid ID lang po ay pwede na po kayong makakuha ng inyong first dose unless po kayo ay buntis sa unang trimester or 12 years old na pataas na may immunocompromised na condition. Kailangan nyo rin po ng medical certificate. Para naman po sa mga kukuha ng kanilang ikalawang dose or kanilang second dose, kailangan nyo rin po ng inyong valid ID at kailangan nyo po dalhin yung vaccination card ninyo na may kompletong information ng inyong first dose. May mga nagtatanong din po sa amin kung pwede bang magpabakuna sa ibang lugar sa kung saan nila kinuha ang kanilang first dose. So pwede po yun, dalhin lamang po ang inyong vaccination card at ang inyong valid ID. Para naman po sa mga kukuha ng kanilang booster dose, same lang din po, kailangan ninyo po dalhin ang inyong valid ID, ang inyong vaccination card na may kompletong information tungkol sa inyong first and second dose vaccines. At syempre sa mga 18 years old pataas po na may mga immunocompromised conditions, kailangan nyo pong dalhin ang inyong medical certificate. So ang ibang tao po na kailangan na dalhin ng kanilang medical certificate, ito po yung mga nasa unang 3 buwan ng pagbubuntis, yung meron pong autoimmune disease, yung mga na-diagnose ng HIV, kailangan din nyo po dalhin ang inyong medical certificate bago magpa-bakuna. Yung mga kasalukuyan pong ginagamot para sa cancer or wala pang 12 months mula nang matapos ang gamutan, kailangan din nyo po magdala ng medical certificate. Ang iba po na kailangan din po ng MedCert ay ang mga sumasailalim sa transplant, yung kasalukuyan po ang ginagamot ng steroids at yung mga nakalatay na lamang sa bahay o kama at may taning na dahil sa sakit. Ito po, kailangan nyo po ng medical certificate. Yes, yan po yung mga kailangan ng medical certificate para sa edad 18 years old pataas. So paano naman po yung mga edad 5 years old hanggang 17 years old? So kailangan po ng medical certificate ang mga sumusunod. Ito po para sa mga bata edad na 5 years old to 17 years old. Yung may mga medical complexity po, may genetic condition, neurologic condition, metabolic or endocrine disease, yung may mga sakit sa puso, yung obesity po, BMI na more than 95 percentile or for age and height, yung mga na-diagnose ng HIV, tuberculosis, yung may sakit sa baga, sakit sa bato, sakit sa atay or abdo, or immunocompromised dahil sa sakit o pagagamot. So yan po yung mga kailangan ng medical certificate for 5 years old to 17 years old. Marami rin ang nagdadalawang isip magpabakuna o kumuha ng kanilang booster dose dahil nga po sa mga sintomas na maaaring maranasan matapos magpabakuna. So pinapaalala po namin na karamihan po ay banayad at gumagaling din matapos ang 1 to 3 days. So maaaring magkaroon ng pamumula, pamamaga at pananakit sa parteng tinurukan o kaya lagnat, panghihina or pananakit ng kasukasuan. So ano ba ang pwedeng gawin kung nakaranas ng sintomas? Maaari po natin lagyan ng cold compress ang parteng tinurukan at uminom ng paracetamol kung magkaroon ng lagnat. Tandaan na nakabatay sa timbang ang dosis ng paracetamol para sa mga kabataan. At tumawag po sa hotline na binigay ng vaccination site or kaya naman ng LGU para mabigyan ng agarang lunas at abiso kung kailangan pumunta sa pinakamalapit na ospital. So, huwag po tayong mag-aalala kung tayo may karanas ng mga sintomas after vaccination. So, may mga katanungan din na pwede na bang tumigil mag-mask kapag kumpleto na hanggang booster dose. So, yung sagot po dyan natin is patuloy pa rin po
ang dagdag na proteksyon ng pagsuot ng mask kahit po bakunado na. So tuloy pa rin po ang ating BIDA behaviors para siguradong protektado po kayo sa COVID-19. So kailangan po na best fitted mask ang ating suotin at mag-isolate po tayo or iiwas na po natin na makipasalamuha sa iba kapag tayo ay may sintomas na. Dagdag protection po, pabakuna at booster na. And also siguraduhin po natin na mayroon po tayong airflow o ventilation sa ating lugar. Ayan, so paano naman kung kumpleto ka na ng bakuna at boosted ka na rin? Ano pa ang pwede nating gawin ngayong National Vaccination Days? So maaari pa rin natin ipakita ang ating bayanihan spirit, mag-post sa inyong Facebook at iba pang social media na maghikayat ng iba pa na magpabakuna. Mag-post at ibida rin sila lolo at lola ng bakunado na para mahikayat din ang ating ibang mga senior citizens na magpabakuna na rin. Mag-report din ng inyong bakuna experience kay Kira, ang social media app ng Department of Health para makapagbigay ng feedback, positibo man o negatibo. Hindi pa po nagtatapos ang bayanihan spirit sa iyo. Siguraduhin kompleto hanggang boosters ang bakuna nila lolo at lola at iba pang kaanak na 18 years old pataas. Kaya kung kayo po ay makakilalang mga lola at lola na hindi masyadong techie, maaari po natin silang tulungan sa kanilang mga social media pages if meron naman. Kumpletuhan na rin ang unang 2 doses para sa mga kapatid, kamag-anak at kaibigan na edad 5 to 17 years old. So yun lamang po ang ating mga kailangan tandaan po sa ating sasagawin na National Vaccination Days Part 4. So ngayon naman po ay pakinggan po naman natin kasi marami pong nagtatanong ng mga magulang patungkol sa pediatric vaccination for 5 years old to 11. So Max, sino ba yung nakasama natin upang talakayin ito? Ayan, so nakausap nga natin si Dr. Monray Isaiah Mancilia. Siya po ang ating COVID-19 vaccination program coordinator dito sa DOH Bicol CHT. Sumagot siya ng mga katanungan or diniscuss niya yung mga details tungkol sa pagbabakuna sa 5 to 11 years old na population para din po sa mga magulang. So siguro huwag na natin patagalin pa. Panoorin natin ang ating naging chikahan with Dr. Monray. So bukod po sa National Vaccination Days, kasi sa National Vaccination Days, we will only be vaccinating 12 and above. So come February 14, okay, sa February 14 po kasi ito yung tinitingnan natin na start ng ating pong bakunahan naman para sa mga 5 to 11 years old na mga bata. Okay, so in Bicol Region, we may be able to start on February 14, provided available na po dito sa atin yung ating mga bakuna para sa 5 to 11 years old. So bakit kailangan mabakunahan pati ang mga 5 to 11 years old? Kasi po, no, we are extending yung ating pagbabakuna kasi nakita sa pag-aaral na 85% ng mga na-ICU ay wala palang bakuna. Kaya po, dito sa datos na ito, binibigyan natin ng kahalagahan na dapat kumpleto ang bakuna. Sa first dose at syempre, dapat may booster dose din po ang lahat. Kailangan pong madami ang mabakunahan at mabigyan ng booster doses dahil po yung less than 5 years old, wala pa po yung, hindi pa po sila mababakunahan. And the only way para po maprotektahan natin ang less than 5 years old, remember, yung mga walang bakuna ang na-ICU. At nakikita na po natin ngayon na may mga kaso na tayo ng mga pedya na nagkaka-COVID-19. So paano natin mapoprotektahan ang mga pedya natin na edad less than 5 years old, mga bata na edad 5 years old, laban sa COVID-19? Magagawa po natin is kailangan mapataas ang bilang ng nababakunahan ng mga more than 5 years old para magsisilbi silang shield or cocoon para maprotektahan po sila laban sa mga kumakalat na virus. So, iba po ang binabakuna natin, iba po ang ibabakuna natin na Pfizer sa 5 to 11 years old
compared sa Pfizer na binibigay natin sa 12 years old and above. Magkaiba po sila. Okay? So kaya po hindi po pwedeng mag-mix, hindi po pwedeng maibigay yung Pfizer na 12 years old and above sa 5 to 11 years old. Okay? So dapat matandaan po 'yon ng ating mga pababakunahan. So para matandaan po no, color orange. Color orange itong ating 5 to 11 years old. Magkaiba po yung dosing po kasi niyan, and of course magma-matter po yung dosing depende sa edad. So ganito po yung itsura ng ating mga COVID-19 vaccine na Pfizer para po sa 5 to 11 years old. So orange ang color. Yung pang 12 and above, violet po yung color niya. So pinapaalalahanan po natin ang lahat na before pong pumunta sa ating pong mga bakunahan, yung mga 5 to 11 years old, kailangan po ay may kasamang mga parent or guardian. Tapos, yung kasama po niya ay kailangan may proof na may relationship po sila, either parent or guardian. Kaya po, importante na makapagdala tayo ng at least valid ID with picture, preferably, ng parent and guardian. Kung yung bata po ay may sakit, okay, may existing siyang sakit, kailangan po na may dala rin po siyang medical certificate mula po sa kahit sinong doktor. Okay? So dapat po, kompleto din po siya sa personal protective equipment, and of course, meron din po siyang mga alcohol, water, or anything necessary for the vaccination site. So basically po, ang kailangan again is either birth certificate, preferably kasi nandoon na yung pangalan ng nanay at yung pangalan ng bata. Or kung wala man po yun, ang secondary ID po natin will be any document na merong pong pangalan ng ating mga babakunahan. Okay? So either kailangan din po no ng ating mga medical certificate, lalo na po doon sa may mga sakit. Ano yung sakit na yon? Kung may mga genetic condition po yan, kung meron po yang obesity, okay, kung may tuberculosis ang bata, kung meron din pong problema sa pag-ihi or sa daanan ng ihi, okay, and kung ano-ano pong mga maaring sakit ay kailangan po munang ma-clear ng kahit pediatrician or ng general practitioner din po. So basically po, yung lahat ng bata na babakunahan na 7-year-old and above ay nangangailangan po na pumirma ng consent and assent. Ibig sabihin, pumapayag yung bata na mabakunahan siya. Pero po kung ang bata ay 7 years old and below, kahit po consent na lang po muna. Okay? So pipirmahan lang ng magulang yung kanyang consent form. So ano ang maaaring maging side effects? Katulad po ng para sa matanda na mga inaasahan natin na side effects, maari pong manakit ang pinagtusukan, maari pong magkaroon ng pamamaga, okay? Maari pong manghina ang bata, so parang pagod, yung pakiramdam ay naantok, maari pong magkaroon ng headache, at maari din pong magkaroon ng lagnat. So ito pong mga sintomas na ito ay karaniwang gumagaling naman po agad-agad. It's either 24 hours, isang araw, or hanggang 48 hours. At of course, meron din po tayong magamot na maaaring ibigay sa kanila. Kasama na po dito ang paracetamol na kinukompute po natin ayon sa timbang ng bata. Okay? So kung meron man pong lumabas na sintomas other than this at na-bother po ang parents, ang ating mga hospitals naman po ay prepared to handle po yung ating mga possible na adverse events following immunization. So bakit kailangan ng booster doses? So nakita po natin, no? Syempre booster doses na magsisimula yan muna sa primary doses. So kailangan po yung booster doses po natin. Kasi nakikita na habang tumatagal mula po sa second dose mo ng vaccine, ay bumababa din po yung effectivity ng ating bakuna. Ibig sabihin, after a month mong mabakunahan ng second dose, 88% na lang yung protection na nakukuha mo. Yung iba po, na bakuna after 5 to 6 months after ng second dose, 74% na lamang ang protection. So,
paano siya mapapataas ulit to more than 88%? The only way is magkaroon po tayo ng booster doses. Dahil nakita po sa pag-aaral na kapag tayo po ay nabigyan ng isa pang dagdag na dose ng COVID-19 vaccine, ay tumataas po ang ating mga antibody o yung level ng protection. Bukod po doon, napatunayan din na epektibo itong ating mga booster doses na to laban po sa Omicron variant, laban sa Delta variant, sa Alpha, sa Beta variant, and hopefully maging effective din po siya sa mga lalabas pang mga vaccines or variants in the future. Okay? So we are highly encouraging everyone despite yung ayaw ng magpabakuna ng mga tao dahil hindi naman daw nire-require basically yung ating booster doses, but clinically as doctor, we highly recommend na magpa-booster doses pa din po tayo para mapataas yung level ng protection po ng katawan natin laban sa COVID-19 virus. So I actually borrowed the slide of Dr. Gloriani, isa po siyang eksperto sa larangan po ng medisina and at the same time po dito sa ating COVID-19 vaccination. And pinapaalalahanan po niya tayo na ang ating pong mga antibodies ay maaari pong bumaba matapos po ang 3 hanggang 6 na araw, 6 na buwan mula po sa ating second dose or in the case of Janssen, kung kailan siya ibinakuna. At dahil po dito, kapag bumaba ang level ng antibody, maari pong magkaroon din tayo ng breakthrough infection. Ibig sabihin, kahit nabakunahan tayo, nagka-COVID pa rin tayo. Yun po ay nakikita natin sa mga taong hindi nabigyan ng booster doses or bumaba na yung level ng proteksyon ng antibody nila. Para ma-prevent po yun, we are currently po recommending, advising everyone, urging everyone to get themselves vaccinated po with the booster doses as soon as possible. Okay? So, ang booster doses po ay safe, no? At ito po ay binibigay natin sa lahat ng at 18 years old and above. Now, for the pediatric population, we are also encouraging everyone na lahat po ng 5 to 11 years old ay mabakunahan po ng appropriate na Pfizer doses. And syempre yung 12 to 17 years old naman ay mabakunahan din ng appropriate na COVID-19 vaccines. Alright. Yan lamang po ang ating mga talakayan patungkol sa National Vaccination Days at pati na rin po sa ating pediatric vaccination. So magbabalik po sa muli ang ating chikahang pangkalusugan para sa ating mental health segment. Sulitin ang senior life sa tulong ng pagpapabakuna. Ang bakunang ginagamit laban sa COVID-19 ay sumailalim sa masusing pag-aaral ng mga medikal na eksperto. Sa vaccination site, kayo ay i-assess ng isang medical practitioner bago bakunahan. Kaya no worries po. Kahit kayo ay nasa bahay lang, protektahan pa rin ang inyong sarili mula sa maaaring makuhang exposure sa mga kapamilyang lumalabas ng tahanan. Magpabakuna na, lolo't lola. Halina't makiisa sa pinalakas na bayanihan. Una talaga, nag-aalangan ako ng pabakuna kasi nababalitaan ko na ang bakuna daw nakakamatay. Narinig ko naman sa mga paliwanag ng mga doktor na ang bakuna iligtas naman daw. Kaya nagbago isip ko, kaya ako nagpapakuna. Nung nagpabakuna ako ng unang dose, wala naman akong naramdaman na. Doon sa pangalawang bakuna ko, kinabukasan, nagkaroon ako ng kunting lagnat lang. Pero hindi naman ko kagad sila. Maya-maya lang na wala na siya. Ang misis ko dati kasi
ano yun, na-allergy yun dahil lahat ng alsong gamot na-allergy yun. Kaya meron siyang thyroid, meron siyang bika. Yun nga kasi nag-iisip ko nga na huwag kang magkaroon pa sa doktor. Sabi lang ng doktor, okay lang yan. Wala naman problema. Yun, yung talagang sa wala naman sa dito pero may fitness yan. Tapos yung wala. Alam mo na yung mga binagbago yung dahil na yung masabi na tapos lamang sa po sa kahit pa paano naman pa rin mag-focus kapag protektado ako, protektado na rin yung mga kasama ko sa bahay. Kaya di na ako nag-aalala. Ngayong Pasko, kalpante na kami kasi lahat naman kami ng bakuna. Isa lang naman yung mga na wala pang bakuna. Ako po si Oscar Bonton, 64 years old po, nagtatrabaho sa SPOP. Bali po, particular, ito po nagpabakuna para po sa protection po sa pamilya ko, para tuloy-tuloy po na. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself, bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto rin mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong respeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Kumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional,
Tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo. Kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Alright, nakatutok pa rin po kayo sa ating chikahang pangkalusugan. So ngayon sa punto pong ito, pumunta na po tayo sa ating segment for mental health na kumusta ka, urun kita. So makakasama po natin ang ating kasamahan mula sa Health Promotion Unit na si Miss Maite Denise Pobis. Maite? Maraming salamat, Joanna. So tumuo naman tayo sa usapang mental health. So ngayong nasa gitna pa rin tayo ng pandemyang COVID-19, hindi natin maiiwasan maging sa work, sa bahay, at sa everyday activities ang pagkakaroon ng stress. Kaya napaka-importante pong pangalagaan ng ating lusog-isip o mental health. Kaya according sa Harvard Health Publishing, ang deep breathing ay nakaka-evoke ng relaxation. So yan po ang magiging first health challenge or exercise natin for the day ay ang deep breathing. So sa pag-practice po ng deep breathing, first, find a quiet o komportableng place para po mag-sit or mag-lie down. Sa pag-inhale po natin sa deep breathing, we can inhale 5 to 10 seconds ng pag-inhale and then exhale po tayo afterwards through our mouth or nose. So yan po ang ating deep breathing technique for the day. So, Joanna? Alright, maraming salamat Denise for that mental health exercise. So dyan po nagtatapos ang ating chikahang pangkalusugan. Sana po marami po kayong natutunan for today. Sa muli, ako si Joanna. At ako si Maxine at magkita-kita tayo sa ating susunod na chikahang pangkalusugan. Magandang tanghali po sa inyong lahat.